Woi. Pamikiran na
Nasaktir ka ba sa iyo? Apariencia es anónimos, Maria que vai de tal brillante, Mada pelikina na de pagunutan. Kaya sinuaw corona sesang nasaan Panginoon Tao kadinong ganoni Sana katawan at tao kadinong na piranukan Masilik tanak ko na nagasimita na buungan Isang piridiyong balay yung kanaw